Alright. Oh, yung sinara, maulog yun. Ano niya si Borg? Hindi po si Hermit Dog. Oo nga, oo nga no. Oo. Sabi ko nga kayo, naka-advance yung bilang mo. Hindi po, meron po kasing ganito talaga. Ganun, oo. Parang ganito din yung Santa Barbara na kaya na. Bigyan ko. Ayaw naman ako magbigyan ng yung... Kaya ako, nakakaintindi ako. Siyempre, yung importante sa atin yung ano, panggalaw. Oo nga no. Nakita ko, kahapon, uminom siya dun sa malaking kaso. Ayaw niya umalis. Chinichinelas ko na nga, chichinelasin kita. Ayaw. Tapos kanina bago umalis, nandun na naman siya. Right. Makadyot. Huwag mo na, Makadyot yan. Ayan. Nakikita ko. Ayan lang yung ping-ping. Kumpara nga sir, meron talagang aso nito. Oo. Kailan ba yung last natin sir? 2 days ago. Anong date yun? 27. Hindi 1 na ngayon eh. 29. Ano bumalik boy? Meron na. Meron na yung gano'n. Patay yung Santa Barbara pinuntahan natin ay nagdugo daw ulit. Gustong umirit. Kapag naman kasi. Kakadyo pa siya. Ano pa na lang, babad mo na lang yan. Kulit ka eh. Iikot, saka babalik. Noy. Load ulit. Lock and load. Yung panalang kapitan niya. Dati. Hindi, bago. Yung bago Team Green, Team Green. O bago. Bago na yun. Ayaw na nila yung servisyo ng ano. Oo, dinaklan ng pandemic. Pag dinaklan ka ng pandemic, di ka tumulong ng matik na. Problema. Sipin mo. Nagka-criminalities yung asawa ko dahil sa akin. No? Oo, tatlo sila. Yung talent. Silang beach double dahil bawal siya ito mag-ayuda. Yung SAP, kunin niyo yan, pirmahan niyo na yan para lumaki yung budget pa. Opo. Nagsakita ako isa. Kaso sila. Lipat mo. Buti na dismiss. Probation ng mga to. Buti ka na. BHW pala sa atin. Oo. Wala siya. Wala siya. Hello. Krok, krok. Kondom dyan. Ayun o. Ayun o. Masakit na yung bakod. Siya nga.